Hey, what is up guys? It's your boy Pinuno. Ngayon pupuntahan natin yung isa sa mga nag-viral na post sa Facebook. Yung kwento niya yung tungkol dun sa may nag-book sa kanya ng Grab. Yun, kikitain ko siya ngayon. Tapos gagawa ako sa kanya ng short interview. Tapos kagaya ng lagi nating drill sa channel ko, inanarrate ko muna tapos nasa dulo ng video yung interview. So yun, abangan nyo yun guys. Ganda to. What's up guys? Ngayon, kita nyo kasama ko na si Sir Louie, yung mismong naka-experience nung shinare nung Spookify. Siya yun, si Mr. Louie yan. So ngayon, bago ko ipakita yung interview sa inyo, pakinggan nyo muna yung narration ko, no? So mag-start na kami na interview. Okay. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Louie Simbria Reyes. Taong kasalukuyan, 2019, ADMU, University Dormitory. Malamang narinig nyo na sa ibang channel ang kwentong ito o nabasa na ninyo sa Facebook. Kasi talagang nag-viral itong post na ito. Pero bibigyan natin ito ng buhay sa magiging kwento natin. At marami pang mga dagdag na detalye kayong maririnig mula sa akin. Kaya mainam na buksan nyo ang inyong mga tenga habang kayo ay nakikinig. Simulan na natin ang kwento. Ayon kay Louie, hindi siya yung tipo ng matatakuting tao. Pero ibang-iba daw talaga yung na-experience niya nung naghatid siya dito. Isa siyang Grab driver ngayon. 11:44 PM meron daw siyang pick up sa may BGC Taguig. Ang type ng booking ay 6-seater. So matotal, lagpas sila sa 3 o 4. Pinuntahan niya ang location para pick upin ang mga yon. Nung nandoon na siya ay na-pick up na niya. Puro babae daw lahat. Walang lalaki. Binilang niya daw ang lahat ng sumakay sa kanya. At ayon dito, 6 ang bilang niya sa lahat ng sumakay. Tama kayo nang narinig. 6 na kababaihan. Siya ang nag-ayos ng upuan para makaupo silang lahat ng maayos. Mula sa likod hanggang sa gitna. E di ayos na. Nakasakay na ang lahat. Ako bilang driver, gagawin ko ang trabaho ko para maihatid sila ng maayos sa kanilang destinasyon. At ang destinasyon na yon ay ADMU, University Dormitory sa Katipunan. Habang nasa biyahe kami, medyo maiingay sila. Nagkukulitan, nagbibiroan. Pero after 10 minutes, tumahimik na ang lahat. Galing kasi silang gimikan, so iniisip ko pagod silang lahat. Habang ako naman, focus ako sa pagdadrive ko. Nung makarating na kami sa destinasyon namin, sa may entrance ng gate merong guard. Kinuha nito ang lahat ng ID namin para ilag niya. Hindi ko na binilang kung ilan yung ID na inabot ko. Kasi magkakapatong yung mga ID nun eh. So okay na. Papasok na kami sa dormitory. Ang napansin ko, medyo seryoso na silang lahat mag-usap. Wala nang nagbibiroan o nagtatawanan sa kanila. Talagang lahat seryoso na. Mahaba-haba din ang binaybay namin para makarating sa tower nila. Halos parang 1 kilometro din ang layo nun. Ganun kalayo ang binaybay namin para makarating sa tower na tinutuluyan nila. Nung nakarating na kami, bumaba ako ng sasakyan para pagbuksan sila ng pintuan at ayusin ang mga bangko sa loob ng sasakyan. Para naman makalabas silang lahat ng maayos. Binilang ko ulit sila. Hindi 1 beses na pagbilang, kundi 2 beses ko silang binilang ulit. Doon na nagsimulang magtayuan ang mga balahibo ko. Dahil ang bilang ko na lamang sa kanila ay 5.
Yung kani-kanina lang na 6 na bilang ko, bigla na lang naging 5. Hindi na ako nagtanong kung ilan ba talaga silang sumakay sa akin. Tapos, bigla na lang akong sinabihan ng, "Kuya, ingat ka pa uwi." Medyo kakaiba yung pagsabi nila sa akin ng ingat. Hindi ko na pinansin yun dahil baka lasing lang sila o kung ano man. Ang importante sa mga oras na yon, makalabas ako ng dormitory. Sobrang weirdo at kakaiba pa ang itsura ng dorm. Medyo may kalumaan na at sobrang dilim talaga ng pwesto. Walang ibang mga tao doon bukod sa mga guard na layo-layo ng pwesto. Nung nasa bandang kalagitnaan na ako palabas doon, sinubukan kong suotin ang aking habak na gabay. Galing sa isang kaibigan yan. Wala namang masamang maniwala sa kakayahan nun. Nung suot ko na yung habak, mas lalo akong kinilabutan dahil bigla itong uminit sa hindi malamang dahilan. Base sa paliwanag nung nagbigay sa kanya ng habak, kapag ito ay uminit, ibig sabihin merong kakaibang nangyayari sa inyong paligid. At dagdag info ko lang para sa mga hindi nakakaalam tungkol sa habak. Isa itong papel na merong buhay na salita at napapalibutan ito ng metal. Walang pwedeng makakita nito kundi yung may-ari lang at yung mismong nagbigay. Balik tayo sa kwento. At habang binabaybay niya daw yung daan palabas doon, bigla-bigla daw nakaramdam siya ng panlalaki ng ulo at para daw bang bumigat ang batok niya. Alam niyo ba yung ganung pakiramdam? Yung parang lumulobo yung ulo mo at hindi ka mapakali. Ganun na ganun daw ang naramdaman niya nung mga oras na yon. Ang sabi niya sa sarili niya, "Putya, hindi na normal to." Pero lalo siyang kinilabutan nung pagtingin niya sa salamin ng sasakyan niya. Dahil pagtingin niya dito, nakita niya sa likod na merong babaeng nakaupo. Maluha-luha daw siya nung nakita niya yon dahil meron pa siyang sakay na isang babae. Hinarurot niya daw ng napakabilis ang sasakyan niya kasabay ng pagbubusina. Akala niya wala na. Pero pagtingin niya ulit sa salamin ng sasakyan niya, nandoon pa din yung babae. 2 beses niyang nakita yung babae. Wala daw itong muka at puro itim lamang ang kasuotan. Nung malapit na daw siya sa exit, sinita siya nung guard kung bakit daw ba siya busina ng busina. Ang sagot niya dito na may halo pang kaba, "Sir, may kasama po ba ako sa likod?" Ang sabi nung guard sa kanya, "Ha? Bakit?" Sinagot niya ng, "Kasi sir, may sumabay sa akin palabas dito eh. Nasa likod ko." Sumagot daw yung guard ng, "Hindi na bago dito yan. Marami ng ganyang kwento dito. Hindi lang kayong mga grab. Minsan din mga taxi, motor, angkas. Meron na nga ding sumemplang na angkas dito eh. Kasi meron daw sumabay sa kanya nung palabas siya. Tsaka sir, bago to maging dormitoryo, dati itong sementeryo." Nung narinig daw niya yung sinabi ng guard na yon, ang sabi niya sa isip niya, "Putya, lalo naman akong kinilabutan." Tapos tinanong ko ulit siya. Ang sabi ko, "Sir, ilan ba yung nalag ninyo kanina?" Tinanong ko yan kasi gusto ko talagang makasiguro kung ilan sila. Sumagot yung guard sa akin na, 6 yung nalag ko." Ang sabi ko, 6 sir? Kasama ako?" Ang sabi nung guard, "Oo, 6 kayong lahat." Biglang pumasok sa isip ko na, sumatotal, ang sakay ko mula kanina pa, 5 lang. Dahil talagang hindi ako makapaniwala.
tinanong ko ulit yung guard. Ang sabi ko ay, sir, bali ang sakay ko kanina, 5 lang. Sabi nung guard, "Oo, 5 lang." Nung narinig kong sumagot ng ganyan yung guard sa akin, itinanim ko sa utak ko na hinding-hindi na ako babalik pa sa lugar na yon, kahit na ano pa ang mangyari. Hindi ko na din nagawang kunang pa ng picture yung nakita ko na yon. Dahil maski naman kayo, kung kayo ang nasa sitwasyon ko nung mga oras na yon, hindi nyo na maiisipan pang hawakan ng mga cellphone ninyo dahil sa sobrang takot. Yan ang buong kwento sa atin ni Sir Louie. Panoorin nyo pa rin ang video na ito hanggang sa dulo. Dahil doon sa interview ko sa kanya, marami pang dagdag sa mga kwento niyang hindi niya nagawa pang ibahagi sa post niya. Interesado ka ba? Kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo. Kagaya ng lagi kong ipinapayo sa inyo, pwede nyo nang itodo ang mga volume ng inyong mga headset, speaker, o kung ano man ang gamit nyong device para marinig nyo na klaro ang aming pag-uusap. Yan lang. Hanggang sa susunod na kwento. Sir. Sir, yung nakwento mo about dun sa Grab, nabasa ko kasi yung post mo eh. Talaga nag-trending yun, nakita mo ba? Nakita ko, Ang daming pero hindi shares. ko expect talaga na magkaganon yun. Oo. Kasi post ako, wala naman akong tinag, wala naman akong sinabihan. Oo, wala talaga. Wala akong sinabihan. Pero talaga nag-trend din, no? Hindi ko expect na ganun talaga. Kaya sabi sa akin din, nung after nung pinost ko, uy, nagtitrending. Ayan ganyan, dami nung sabi ko, okay, dami rin nakarelate. Dami rin nag-message sa akin na taxi driver, na Grab, na may experience. Ganun din silang sila doon. experience. Na hindi lang pala ako. Marami Hindi lang, rin. madami rin. Ano yung naghatid dun? Naghatid din doon. Naghatid din sila ron? Oo, mga first time na pumasok doon. Kumbaga sabi nga nung guard sa akin, hindi na bago yan. Hindi na bago dito yan. Ang dami Normal nang na. ganyan nangyayari. Lalo na pag first time na naghahatid doon. Paano ba nag-start na, sir? Yung pinaka-simula? Ayun, yung umpisa, nag-drop off ako ng pasahero sa BGC. Ngayon, naka-auto accept ako sa Grab eh. Accept ko sila agad. Yan, 6-seater. Puntahan ko. Siyempre 6-seater. Ako si driver, tuwing 6-seater, lagi kong inaayos yung upuan. Kaya hindi sabi mo pwedeng mamalik mata o ano, hindi naman ako nagda-drugs. Hindi naman ako nakainom. Kaya sabi ko, normal kondisyon. Di inayos ko yung upuan, sakay sila. 6-seater, Suzuki, Ertiga, 2 sa likod, 3 sa gitna, 1 sa tabi ko. So matotal, 6 sumakay. Oo nga, no? 6. 2 sa pinakalikod, 3 sa gitna, 1 sa Tabi mo. tabi ko. 6 sila, babae. Di okay na, pick up ko na, drive ka ako. Biyahe kami, kwentuhan sila, galing Gimigan eh. May konting ingay, mga 10 minutes yun. Tigil na sila, may iba naka-idlip. Biyahe na kami papuntang Ateneo, dormitory. Pagdating namin doon, okay, kinuha yung mga ID nung guard, nilag. Ako, Yung 6? hindi ko na alam na kung nabilang kasi hindi ko expect na may mangyayaring ganun. So, binigay nila yung ID, ako yung nasa tapat ng guard. Binigay ko lahat, tsaka yung ID ko. Ngayon, nung binalik, binigay ko lahat. Sila na Bahala mag-distribute. magbigay, oo. Di okay na. Kasi nag-uusap sila, medyo gising na yung iba. Seryoso na yung usapan nila, wala nang tumatawa, wala nang biroan. Hanggang mga binabaybay namin yung tower nila, bandang dulo ng dorm. Siguro malaki to? Malaki, sobrang laki. Siguro kung may mga almost 1 kilometer din mula doon sa guard. Madilim. Malayo. Di yun na, nakarating na kami doon sa may circle, sa may pinaka-lobby nung tower nila. Paggawa nila, wala pang mababa, ako pala muna. Paggawa, Kasi ayusin mo eh. Ayusin ko, ma'am. Gawin ako lagi pag may pasahero 6-seater. Sir, ma'am, ako na. E di, buksan ko. Wala pang mababa. Bukas ko, naayos ko yung upuan. Doon pa lang, yung unang baba pa lang, 2 kaagad bumaba. Okay, ba't 2? Baka lumipat, wala akong alam. Di, inayos ko. Baba sa pinakadulo, 2. Isa sa harap. 5 lang. Sabi ko, 5 lang pa ako. Kasi, ako, pag may sakay ako, okay, magandang babae, kay hindi ko talaga tinitignan, ayoko makipag-usap kasi sa policy ni Grab, pwede kang mareklamo ng sexual harassment. Ayaw mo ng eye-to-eye contact. Ayoko nung gano'n. Kung kakausapin ko lang, part lang ng trabaho. Ngayon, pagbaba nila, hindi ko na tinanong na, ma'am, ilan ba kayo? Wala na. Ayoko rin sila maano kasi ano nila yun eh, tawag dito, private nila yun, ba't ko patatanungin? Sino ba ako? Driver lang ako. Ngayon, sabi nung isa, kuya, ingat. I hope makauwi ka ng ligtas makauwi ka ng ligtas sa family mo, ganyan. Hindi ko na inano. Ganun? Ba't may ganun? Diba, ang word ng pagkakasabi nila, hindi ko naman weirdo. sila close, hindi ko naman sila kaibigan. Ingat. Ingat.
Di sabi ko, iba na. Nakutuban na ako. Sabi ko, gusto ko na makasibat doon sa lugar na yun. Dahil ang dilim, sobrang daming puno, Dulo eh. dulo. Di ngayon, sibat na ako. Iba na yung aura ko. Hindi naman, wala naman ako hindi ka ako matatakot yung tao. Iba na. Tsaka wala sa isip mo. Wala sa talaga. isip ko. Pero nabuhay ako nung gabi nun, sabi ko, parang iba. Iba talaga yung pakiramdam. Na kinikilabutan ka na hindi mo alam. Hindi mo mapaliwanag. Kaya sabi ko, ito, suot ko siya. Yung habak. Hindi ako pala, pero suot yan ko. yung habak. Oo, suot ko siya. Ngayon sabi ko, bigat ng bato ko, sobra. Ganito, parang aatakihin. Itong bato ko. Oo, parang laki ng ulo mo sa likod. Parang laki. Oo, Yung mga alam tenga ko mo yan. buhok mo nakatayo talaga. Pero hindi mo iniisip na... Hindi, may kutob na ako, sabi ko, iba to Iba na yung pakiramdam ko Doon na talaga nag-i-start. Di binabaybay ko na yung madilim. Pakalabas ng exit sa guard ulit. Ngayon, okay, drive ako. Papatingin na ako, syempre driver ka, tingin ka sa magkabilang side tsaka sa rear. Tingin ako. Pangalawang tingin ko, yun na. Sabay, busina na ako, tiit! Isa pa, sabi ko, chinek ko. Ayan na ulit, tiit! Andun pa rin. Nakatayo na naman kahit pawis ako. Andun pa rin? Andun ba rin? Dalawang beses, pangatlo, hindi ko na pinangangasan tignan. Tapos siguro, may mga 1 minute na binabaybay ko yun. Talaga nakasagad, nakapak na ako sa gas. Makarating lang dun sa Kasi exit. layo, 1 kilometro yun. Layo. Di ngayon, pagdating ko sa guard, pinagalitan ako. Ba't ka busina ng busina? Ang una kong sabi, sir, may sakay pa ba ako sa likod? Bakit? Sir, may gusto sumabay sa akin dito palabas. Kaya nga, hindi na bago yan. Hindi na bago dito yan. Sabi niya, hindi lang ikaw nagkwento niyan. Taxi driver, Grab, yan. Angkas. Pati angkas? Pati angkas. Okay na nga, paano ba yung motor yun? May sumimplang na rin daw doon, angkas. Meron na. Kumbaga, sabi nga, nung mga napagtanongan ko, ano ba yung nakita mo? Baka puti ba? Hindi, dirt eh. Sabi nila masamang klase ng ano, kung ano mang elemento, masama. Hindi white lady Hindi white, to. hindi white. Hindi Itim. white, itim. Tangina, Dark black na damit. lady nga. Pero yung damit niya, hindi mahaba buhok niya. Tapos, merong nag-chat sa akin mga concern na INC pa nga, nagsisend ng Iglesia. mga kanta nila. Sabi ko, okay, accept ko po. Yung INC na yun, sabi ko, naniniwala kayo sa religion na may ganito? Sabi mo? Sabi? Sinabi ko sa kausap ko ng babae. Ano siya, from Kuwait, pero Pilipino, OFW. Naniniwala kami kasi tunay ang spirito. Okay, tama, sige. tama. Sabi niya sa akin na gusto mo, may gusto ko sabihin sa'yo pero baka matakot ka. Eh di na-curious ako, sige, sabihin niyo po. Eh, madaling araw na rin yun. Sabi siya, gusto mo describe ko sa'yo yung nakita mo? Doon ako, nag-send ako sa kanya ng picture, kumaluwa-luwa ako sa sinabi niya sa akin. Dinescribe niya, may sipo ko, dark damit, ang taas mga 5'3", wave yung buhok na nakabagsak. Sabi ko, ma'am, Yun na yun? Yun na yun. Sabi ko, ma'am, paano mo demonyo? nalaman? Hindi siya nagsabi, basta sabi niya masama yun. Espiritu man masama yun. Kasi hindi kulay puti. Pero sumusunod. May sumasakay daw talaga, ganun. May ganun pangyayari. Tsaka may mga nag-chat sa akin ng estudyante ng Ateneo. Una, galit eh. Sir, ganyan, ba't mo kami tinatakot? Sabi ko nga, puta, baka magkakaso pa ako. Ba't mo kami tinatakot? Sabi ko, hindi ko intention manakot. Experience mo yun. Nag-post ako ng experience ko, shinare ko sa social media. Wala nga akong tinag na tao o sinabihan ng kamag-anak, kaibigan na ikalat nyo yan. Wala akong sinabihan ganun. Ngayon, Basta shinare nasa mo na yung paniniwala XP mo. nyo na yan. Ngayon, sila na nagbukas din. Sir, kasi kami may naramdaman. May naramdaman na rin kami ganyan. May mga experience na rin kami, nag-jogging kami. Doon sa mismong... Doon mismo sa door. Shit, Lamig yung meron likod talaga. namin. Meron talaga. Meron talaga. Tsaka mga taga-Ateneo talaga nagchat-chat din na una, galit nga sila tungkol sa school nila, sa dorm. Ba't parang kasiraan? Sabi ko, hindi ako nag-aaral, hindi ako hindi ko kayo para kasiraan. Sinabi ko lang yung na-experience ko, yun lang, nilabas ko lang. Tsaka kung papansinin yung post ko, walang edited, walang ano. Wala talaga, oo. Wala. Yun na. Kung ano yung naramdaman mo, Yun na yun. na-experience mo, ando dun May yun. gusto man ako idagdag na talaga sa pangyayari, hindi ko na rin ginawa. Sabi ko, baka sabihin, gawa-gawa ko lang Invento to, mo. ibenta ko lang. Oo. Tsaka sabi nga, yung rated key tumawag. Sabi ko, ayun, kinilir ko, hindi ako nagda-drugs sir, kahit magpa-drugs tayo. Yun agad yung Normal ako. unang tinanong sa'yo. Okay ka ba? Hindi ka ba nakainom nung oras na yun? Hindi ako nagiinom na bumibiyahe ako. Mag-inom man ako kinabukasan, hindi ko kaya na bumibiyahe. So ano to, may schedule ka rin sa Rated K? Wala pa. Malamang Kasi yan. sabi ko, paalis na ako eh. Lumabas na yung visa ako, kung di ba, friend na tayo? Oo, Lumabas na nakita yung ko, visa ako nakita ko. kagahapon. Kumbaga, Wala paalis na na. ako. Kailangan madali na. Hindi naman nakuha ako. Kaya nito, sir, shinare ko sa inyo ng, Opo. di ba? Wala akong demand. Hmm. Akin, sige, bahagi ko, experience ko yun eh. Hindi ko naman hanggat magpa-fame, di ba? Kasi sir, kung fame lang, di ba sabi mo, music, Voice actor. Rapper ako.
Oo nga, nakita ko nga yung anong profile May mo. battle, bumabattle ako, kumakanta Saan to, ako. Sunugan? Sunugan. Talaga? Sunugan, nag-try out sa akong flip top, bahay Flip top din? katay. Sumasalang ako, sa YouTube YouTube ako. Sige nga, anong Sa rapper Red name mo? Issue. Sige nga. Red Issue. White Boy, pangalan ko. Ano to, may mga battle ka na Meron na, nasa, dami na. ano? Saan to, Sunugan? Sunugan, meron. Nag-start ako 2015, unang Sige battle nga, ko. panoorin ko yan. Kasi lagi rin nanonood nun. Mga ganyan, flip top, Sunugan. Sige, White Boy ang ano mo, pangalan mo. Yung boy ko, ay. B.O.I. Dulo, oh.